tickle the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bogo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Chules o masakit ang ulo, sa Pauliniment ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Tumindig! Thursday mga ka-Rangers, and it is indeed a wonderful day, and agsapaan, agriing kayon. Siyempre, ang kasama nyo sa tuwing agahan, ang pares na kukumpleto sa napakalamig na inyong agahan. Siyempre, siya Kikay, kakulitan at kakwentuhan. Di ba, partner? Yes na yes talaga. Ako pa rin si Papa P ang magpupuno at magpapasaya at magpapatuloy sa inyo ng Arangkada Stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At talagang napakalamig. Ang butel, sabi nga sa Pangasinan. Oo nga. Napakalamig ng tubig habang naliligong anina. At ito na talagang napinta sa agsapa sa inyong lahat, mga taga-Pangasinan, at sa ating lahat, mga ka-Rangers. At we are grateful dahil ngayong Thursday morning, marami tayong pag-uusapan na mainit na balita at mga inspiring stories. Di ba, Shikina? Yes. Oh, wow, buong pangalan Yes, naman yan. oh. Kausa tayo. May nagdadaanan tayo. Walang ganon. Di ba? Yes. Kaya mga ka-Rangers, syempre, sa lahat na nanonood sa atin via Channel 11, Channel 13, and Channel 44. Again, good morning sa inyo. Agsapaan, agriing tayon. And syempre, Kabsat, we will also look into our guest ngayong umaga. Di ba? Medyo natawa ko kasi pagsama ko yung Pangasinan at Ilocano. Oo. Actually, napintas, nakabuwasan pala sa inyong lahat, mga ka-Rangers sa Pangasinan. Ayan, napaghalo ko Ilocano at Pangasinan. Kaya? Napaghalatan ako na taga Pangasinan at may talagang Ilocano na root. Hello po sa inyong lahat. Oo, may pusong Cordillera nga tayo, Yes. partner, di ba? And syempre, yung guest natin ay ganun din, may puso at tumindig sila para makatulong sa ating mga car-rangers in their community service and rides Yes. for a cause. At ito, makakusap din natin, medyo napaaga ang ating election day with our attorney, our energetic attorney, Elenita Julia Tabangin Kapuyan, our SES election supervisor, 3. Ayun, at kaya ngayon pag-uusapan natin mamaya, yung mainit na issue ng gun ban naman, na lalapit na ang halalan 2022. Isa na dito ang pag-usapan, itong gun ban na to. Kaya nga, partner, and aside from that, syempre, sakop natin ang mga car-rangers natin sa buong Cordillera region at other regions pa. Titignan natin ang mga balita natin sa buong syudad ng Baguio at rehiyon ng Cordillera kasi merong exciting na ginawa ang PNP Cordillera para sa ating mga car-rangers sa Apayao at Ifugao. Ayun, nakaka-excite yan at talagang magbibigay sa atin ng talagang feelings of or feels ng season of giving, lalo na ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan at napakalamig na ng simoy ng hangin at sabi ko kanina, ang butel, ibig sabihin malamig at alam mo yung manggiw-giw? What's that? Nanginginig ka sa lamig. Oo, kapag naririnig ng lola ko, "Hi, Lola Lourdes, manggiw-giw." Oo, talagang nanggigiw-giw yun kapag malamig. True. And sa mga car-rangers natin dyan, alam ko, inaabangan nyo din ang ating weather update. Diba, Kabsat? Yes, tama naman. At narito na ang ating update mula sa ating DOST Pag-asa na kung saan ramdam na ramdam ulit ang ating simoy ng napakalamig na hangin na kung saan narito na ang ating weather situation ngayon. Shear line affecting the eastern section of Visayas,
northeast monsoon affecting Luzon po yan at makakaranas po tayo ng maulap na papawirin at kalat-kalat hanggang sa malawakan ng mapag-ulan at pagkidlat kulog habang nalalabing bahagi ng Visayas ay makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan. At sa ating bahagyang Palawan area naman ay kasamang Calayan Islands at Occidental Mindoro ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulupulong mahihinang pag-ulan dulot ng ating kaibigang amihan. Itong amihan talaga na to talagang magbibigay sa atin at iyakap sa atin ng napakalamig ngayong Kapaskuhan, di ba, Shikaina? Yun nga, partner, and sa kay amihan, take it easy. Malamig na. Malamig na nga ang Pasko. Malamig pa ang panahon. Kaya, kibat natin dyan ang quality products ng PAO. Nagsisimula sa kanilang food supplement, PAO masahe, PAO spray, at other quality products ng PAO. And to our car rangers na magkasintahan at partners dyan, merong Toro available for you, pampainit ng inyong gabi at pwede na rin ng umaga. Oo, pampainit at talagang mawawala ang lamig na dulot ni amihan. At dagdag pa dito, hindi lang sa mga loved ones or talagang magkasintahan ang talagang magpapainit dahil ang dulot ng Lemon Hotel at mga Baguio Country Club ay iba't ibang mga services tulad ng ating buffet breakfast na kung saan kapag sama-sama kayong pamilya, talagang mafe-feel niyo ang init ng pagmamahal at real love sa family. Yun nga, partner. And mga car rangers na aakyat pala ng Baguio Yes. City, bukas na po ang John Hay Trail. Pero again, just a friendly reminder sa mga car rangers natin to still process your QR codes and also your safety protocols pa rin sa pag-akyat sa syudad ng Baguio. Yun, napakagandang kanya na exercise din kahit maglakad or mag-walk doon sa mga trail. Malaking bagay ito, lalo na ngayong pandemya na minsan nasa bahay lang tayo. Malaking bagay na mag-ehersisyo tayo paminsan-minsan. Yun nga, di ba, self-exercise also warms your body Yes. and also burns your calories, mga ka-rangers. Kaya, bakit hindi pa natin puntahan? At dumako naman tayo sa isa-isang balita, napakagandang balita para sa mga car rangers natin na natulungan ng ayuda ng ating Congressman Mark Cuangco. Cuangco. Yan. And mga car rangers sa ating mga car rangers dyan sa Palas, Gayaman, Pototan at Parayaw Barangay, nakatanggap po sila ng 5 kilong bigas na ayuda sa daan-daang residente doon bilang pantawid sa kanilang suliranin sa kabuhayan. Unti-unti nating natatanaw ang liwanag at pag-asa para sa ating mga distrito at probinsya. Kaya naman hanggang sa huli, lahat lang tayo suportahan natin siya sa mga paparating pang mga programa pa mula sa kanya dahil ang way naman niya of giving is to warm our hearts by giving this ayuda. Yes, Yan. saktong-sakto ngayong tumindig Thursday morning dahil sa ganitong aspeto, napapakita ni Mark Cuangco yung ganitong pagtindig sa kanya bilang public servant, leader at ama para sa ating bayan. Yes, Kabsat. And sa mga car-rangers natin dyan na may definition ng pagtindig, Yes. in your own acts and ways, ginagawa nyo ng paraan yan para din tulungan ang kapwa natin. Di ba, partner? Yes, hindi lang sa ating mga officials dyan sa team ni Mark Cuangco ay narito din. Dumako naman tayo sa Pangasinan na patuloy na umarangkada at tumitindig ang ating mga kabataan na kung saan ang ating SK Poblasyon of Manaoag ay patuloy at maagang pamasko sa ating mga kabataan at mga kinasasakupan nila. Makikita sa iba't ibang mga distrito or street ng poblasyon ng Manaoag. Ang tarpaulin na isang serbisyo hatid ng SK ng Kabataang Poblasyon na kung saan makikita ang kanilang free wifi, free computer access at free printing. Ito'y paalala lang ito para sa edukasyon na mahalaga ito at narito sila para suportahan ang ating mga kabataan lalo na sa inaharap na pandemya at iba't ibang estilo ng pag-aaral ngayon. Kaya nga, partner, and the thing is that our students also is gumagawa ng paraan para tumindig, ipagpatuloy pa rin ang kanilang edukasyon sa gitna ng pandemya. Kaya yung mga ganitong bagay makes them feel na yung pagtindig nila for their education is really progressive. Kasi mga car rangers, nakita ko nga din na ang edukasyon ay para lang sa may kaya ngayong pandemya at sa mga ganitong SK programs and collaborations natin sa mga other sector ng government that helps them, makes them more reliant and more resilient as well. Kaya,
Oo. At 'di ba, Shikikay, nabanggit din natin ang SK. Talagang Yes. naging malaking issue din yung sinabi nila na stereotype ang mga kabataan na nasa SK na breeding ground of corruption. Pero nakikita natin ngayon na meron ng pagbabago at alam naman natin na kinakaya at kakayanin na masira itong stereotype ng ating mga kabataan sa ganitong aspeto, 'di ba? Kaya nga sila na yung tumindig, partner, sila na yung nagbigay sa atin ng definition ng pagtindig in a younger age. And sabi nga natin, no, partner, with their SK officials, lahat sila sa kanya-kanyang probinsya, secure na tayo that our youth is making and will make a difference in our government culture. Yes. Tama naman. At alam naman natin, saksi ang kasaysayan sa iba't ibang korupsyon na nangyayari. Kaya please, sa susunod na halalan 2022, kakayanin natin ay ilagay natin sa trono ng pamamahala ang kakayanin na walang magbahid ng pagiging magnanakaw. Yes naman, partner. And the thing is that, mga car rangers, we vote wisely and we also heal as one, di ba? Yes, tama naman. We heal as one dahil narito ng ating COVID-19 situation dito sa syudad ng Baguio na patuloy na umarangkada at pagpupugay sa ating mga frontliners dahil patuloy na bumababa ang ating mga active cases. Yes, and tumitindig sila in on their ways din kasi yung mga iba nating interview, Yes, di ba, oo. Kabsat? Tumindig siya sa passion niya sa photography nung Monday ba, partner? And that nakita natin that there are ways ng pagtindig. Meron tayong 6 active cases, mga car rangers. However, double number in recoveries at 11 and 0 death tayo as of December 8, 2021. Yes, hindi pa rin nagbabago ang ating mga existing lockdown order na kung saan narito pa rin ang distrito at street at mga barangay dito sa Old Site SLUVP, First Road, Palma Street ng Palma Urbano, at ang ating Purok Juanso ng Bakaking Central, Purok 10 Upper ng Pingat, Block 1 Ciudad Grande or Phase 3 ng Bakaking Norte Sur, at Purok 5 Dontogan, Block 21 Pinesville at Subdivision ng PMP Fort del Pilar at Magnolia Street Upper QM na kung saan nasa 8 ang lahat na nasa lockdown area at barangay ngayong araw na to. Yan. And open naman ang ating vaccination. 3 vaccination sites, mga car rangers. One is in SMB1 parking and Bishop Carlitos Tenzon or SLU Gym, and also for first dose and second dose only sa Athletic Bowl. Sa first dose naman, mga car rangers, pwede po tayong pumunta sa SMB1 parking, ages 12 to 17, at available na vaccine is Moderna. And sa SMB1 parking din, second dose ng AstraZeneca, Sinovac, Pfizer, Moderna, and Gamaleya. For SLU Gym naman, first dose is available for other adult population for 18 years old and above. Kabsat, booster naman tayo. Yes, ating booster, patuloy pa rin tayo arangkada at hinaharap pa rin natin na lumaban sa hirap ng pandemya. Narito ng ating boosters na kung saan meron po tayong health workers and family members na nasa A1.1 at A1.9 at senior citizen, nasa kategorya po ito ng A2 at individual with comorbidities ng A5. At ito yung mga paalala lang kapag nasa booster po tayo, booster shots are given at least 6 months po yan after fully vaccinated of AstraZeneca, Gamaleya, Sinovac, Moderna, and Pfizer. At least 3 months after fully vaccinated of Janssen. Open to all barangays and no need to wait for a text message for your booster doses. Please show your vaccination QR code at no need to register for booster doses. Yan. Again, maraming salamat sa ating frontliners sa pagtindig nila. And tayo din, we are doing our own way sa pagtindig for us to get vaccinated. And mga car rangers, don't forget your third dose and yung span po ng pag-third dose nyo kasi dapat hindi natin kakaligtaan kasi mas magandang ikumpleto natin yung 3 doses of vaccine for us to get ourselves secured naman. Yes, narito mga paalala na namin sa ganitong mga patakaran at protocol kaugnay nga dito sa ating vaccination at COVID-19 mga rules and protocols. Kawin agad dito, meron tayong napansin na nagkakaroon ng lituhan sa iba't ibang lugar ng ating bansa sa paggamit ng face shield naman. Na kung saan nagkakalituhan sa IFTF na ano ba talaga ang kailangan at last time nga talaga hindi alam kung kailangan ba magsuot pa ba ng face shield or hindi. Yun nga. And partner, the thing is that it's going to be an experimental, mga car rangers, as we battle this. Sabi nga nila, ang gulo-gulo daw, hindi na maintindihan. Pero this is our way for our government na tumindig sila. Sabi nga natin, it's going to be something na experimental on and off. Mga car rangers, ang barriers nga, plastic barriers nga sa jeepneys, tinanggal na eh. So again, it's going to be an experiment again. After a month or 2, baka
baka ibalik ulit siya with the new variant. So again, it's going to be something that we will do in such time. And Yes. let's just be patient with all these things, di ba? Yes, tumindig tayo at maging parte na ating ambag Yes. para makatulong ngayong hinaharap nating pandemya. Di ba, Shekinah? Yun nga, partner. And ang masaya pa dito mga car rangers is hindi papahuli ang Yes. ating mga bikers sa pagtindig, sa pagtulong sa ating community. di Ayun ba? na nga. At talagang na-excite na ako dahil ngayong araw na to, makikilala natin hindi lang siya biker, kundi meron siyang advocacy. Meron silang advocacy to help our community sa pamamagitan ng pagbabike at iba pang mga aktibidad na pwede nilang ibigay at serbisyo para sa ating bayan. Yun nga, Kabsat. And we have with us this morning a very hardworking and enthusiast president of La Triba Auto Bike Rider. We have with us Mr. Edwin Fontanilla. Good morning! Good morning po, ma'am. Good morning po. Good Yes. morning, Luzon. Good morning po sa atin. Yes, good morning Sir Edwin. Ayan, bungad natin ngayong morning ang pagtumindig Thursday para sa ating mga ka-Rangers. Bumati naman tayo sa ating mga nagsusuporta sa inyong grupo at sa ating mga ka-Rangers na nanonood. Good morning po sa aking kagrupo, La Triba, and sa mga ibang bikers. Good morning po. Stay safe po lagi. Yes. Naman. Oo nga no, Sir Edwin. Kamusta naman po tayo ngayong pandemya? At kamusta po ang ating mga riders ngayong sa gitna tayo ng pandemya? Actually po, ma'am, kahit na sa gitna po tayo ng pandemya, patuloy pa rin po tayong tumutulong. Nagkakaroon po tayo ng mga Ride for a Cause, at saka pa ng ibang activity, kaya natin para sa community. Yun nga, Sir Edwin, gumawa tayo ng paraan para nga tumindig din tayo in our community. But before natin alamin yan, Opo, Sir opo. Edwin, paano nga ba nagsimula ang La Triba? Ma'am, nagsimula ang La Triba po months ago pa lang, pero sa aming mga kagrupo, marami na rin po tayong na-join ng mga activities, Ride for a Cause, at saka yung mga iba pang activities na plinaplano ng La Triba groups para sa atin mga nangangailangan. Yes, Sir Edwin. Eto na, nabanggit na natin itong grupo ninyo na La Triba. Ano yung mission ninyo as a group at ano yung value na gusto nyong inculcate sa mga riders natin? Yun po, sir. Gusto namin sa grupo namin gumawa ng mga activities, tsaka tumulong sa mga kapwa namin riders. Tsaka yung mga iba pang mga activities na kailangan ng mga grupo, like tree planting. Yun po, sir. Yes. At nabanggit nyo na nga isa sa mga ginawa nyo ay tree planting. At dagdag pa dito, Opo. ang mga ambag ninyo sa community. Ikwento nyo naman ang ginawa ninyong meet and Opo. greet for a cause. At meron din po kayong volunteer area for the Red Cross. Ikwento naman natin to, Sir Edwin. Opo. Sa mga nadaluhan namin na Ride for a Cause, sa aming mga grupo, like that, sa Itugon, kay BBS ko, Red Cross seminars, tapos mga tree planting, sir. Yan, with this kind of community service and projects, Sir Edwin, nakita namin yung puso at kung paano din kayo tumindig for our car-rangers. Sir Edwin, ikwento nyo naman, Opo. paano natin nakilala si Baby Isko at ano yung naging tulong natin para kay Baby Isko? Yun nga po, ma'am. Nagkaroon po kami nga ng Ride for a Cause para po sa kanyang ikagagaling. Kasi nagkaroon po siya ng sakit sa puso. So, ang ginawa namin, nag-meeting kami ng grupo namin na maki-join kami sa Ride for a Cause
ni BBS po para sa kanyang pangailangan financially. At saka tinawag na rin po namin ang mga ibang kagrupo namin, mga bikers, mga ibang grupo din para makipag-join po sa amin. Yes, at ito nga Sir Edwin, ang galing no dahil yung mga bikers na to natatanggal yung stereotyping or pagkakilala or kapag sinasabi kasing rider, talagang mabibilis daw at hindi sumusunod at kaskasero nga sabi nga nila. Ang galing dahil sa mga ganitong platform na bibigyan nyo ng bagong image ang mga bikers. Yes. Ano naman stand nyo sa mga ganitong stereotyping na binabanggit kapag sinabing biker ay mga kaskasero? Sa bikers po, sir, may mga guidelines po kami talaga sa pag-rides. Yes. Hindi po kami pwedeng magkaskasero sa daan. Kailangan po sumusunod kami lagi sa rules. Para sa amin safety at saka safety rin ng iba at saka sa mga ibang tao na nadadaanan namin sa kalsada. That's right na Sir Edwin, tama lang naman, natanggalin natin din yung notion on that. And ang grupo nyo kasi Sir Edwin, tama Opo. ba, is that before nga pumunta sa isang long ride or kung may pupuntahan, mag-i-educate nyo muna ang inyong bikers with safety road Opo. protocols. Tama po ba Sir Edwin? Magbigay naman Opo, kayo ng ganun po, onting ma'am. tips, siguro Mayroon mga po 5 kami- tips Sir Edwin para sa mga bikers nating nanunood on our safety protocols. Sa mga bikers natin, kailangan lagi natin tignan ang ating mga bike na laging kondisyon, especially mga papel natin, mga siya, registration, kailangan kondisyon lahat. Tsaka wag natin lalagyan ng bawal yung mga motor natin kasi maaabala lang tayo sa daan. Always be safe. Ayun, ayan mga ka-Rangers, nagbigay ng konting paalala at tips ang ating La Triba Group with our representative na si Sir Edwin Fontanilla. Di ba ang galing siya kayo na dahil sa mga ganitong aspeto, nawawala yung notion ng mga ka-Rangers natin or viewers natin kapag sinasabing yung mga bikers, nagkakaroon ng bagong pananaw na merong mga advocacy platform na ganito. Yes, and that ang mga motorista natin, ang bikers natin ay may disiplina pagdating sa paggamit at pagsunod sa wastong batas. And hindi nga naman talaga lahat, huwag nating lahatin mga car injuries. And this is a good way for us to also reach out to our bikers, Sir Edwin, na gustong maging parte ng La Triba. So paano nga ba sila magiging parte ng inyong grupo? Opo ma'am, sa mga gustong maging parte ng La Triba, kailangan lang po natin na makipag-seminar po sa atin during our seminars para natin kung paano maging member ng La Triba. Then road safety, tsaka kailangan ma-discuss ang mga motor natin kung wala bang mga violation para rin sa atin. Yes, Sir Edwin! Ayan, talagang na-excite itong mga iba't ibang platform nyo. Tulad ng mga nabanggit natin kanina. Alam nyo, Shikaina at Sir Edwin, malapit ang puso ko sa mga community project at mga ganitong advocacy. Opo. At tuwang-tuwa ako dahil may mga ganitong aspeto at iba't ibang sektor na gumagawa. Hindi lang mga community-based Yes. organization, pero merong mga bikers ng organization na nagsisimula at nag-inspire sa ating mga kabataan. At Sir Edwin, meron pa tayong upcoming activities ba at mga community projects na naka-line up sa La Triba? Mayroon pa po, sir, may tree planting na activities dito sa may La Trinidad, tsaka Ride for a Cause sa La Union. Then, magsiset pa kami ng ibang mga activities para sa ating community. Mga iba pang activities natin na kailangan. Eh, Yun po.
Yes, and sa mga car rangers natin dyan na gustong maging parte ng Latriba at gustong makatulong, tumindig tayo bilang paging parte ng kanilang grupo. Sir Edwin, sa mga upcoming activities na yan, I hope makasama kami at maging saksi sa inyong mga community project. And Sir Edwin, sino naman yung gusto nating pasalamatan at imbitahin na rin ang mga car rangers natin na gusto maging parte ng group at ang ating motorcycle shop as well. Opo, ma'am. Kung may mga problema ang motor po natin, meron pa akong motor shop dito sa La Trinidad, Buyagan. Wag po kayong mahiyang bumisita at saka humingi ng advice about sa mga motor natin. Tsaka sa mga gustong sumali sa group, umattend lang po kayo ng seminars para mapag-usapan po natin ang mga gagawin, mga activities, ride for a cause, tsaka mga road and safety. Yun lang po. Maraming salamat, Sir Edwin, sa mga ganitong paanyaya. Opo. At ang mga car rangers natin, alam ko, excited din kayong maging parte ng grupo nila. Kaya, you just follow their Facebook page para malaman yung kanilang upcoming activities. Again, Sir Edwin, maraming salamat po. Yes, have a great day at padayon po sa inyong serbisyo. Happy. Opo, thank you po, sir. And Ma'am Iyon. Shikina. Yes, talaga ibinida natin ngayon ang mga aspeto at ibang sektor na pwedeng tumulong sa ating bayan tulad ng ating bikers organization na Latriba. At ito na nga, Shekinah, ang galing no kasi nakikita natin lalo na ngayong pandemya na ibinibida natin yung mga bayanihan at natatanggal natin yung stereotyping at notion or stigma ng ating society sa mga ganitong aspeto. Tulad ng, sabi nga nila, kapag bikers, kasero daw. Oo nga, at pasaway daw sila sa daan. And tingnan nyo mga car rangers ang way nila to conduct their safety is to make sure na in-advocate, in-educate muna nila ang kanilang miyembro before nila pumunta sa isang long ride o kung may pupuntahan man sila. And in response to that, nagiging mas safe din sila at safe din yung mga taong nasa paligid nila. That is their way para tumindig din sila and to also help our community kasi hindi pa matatapos dyan kasi they have upcoming projects for school naman, for our baby pa dyan, baby Isko, and other part of the community na kaya nilang matulungan. Yun na yun. At ngayon nga, bumati naman tayo ngayon Tumindig Thursday sa ating mga taong sumusuporta. Wow. Narito ang listening daw ang ating Alan Liviste. Hello po sa inyo. Good morning dyan. Sa Batangas po ata to eh. Wow. Oo, hello. Have a great day at Big Smiles. Naman. And also to our very enthusiast also at ating napakaagang gumigising na si Sir Winter. Maraming salamat sa pagtutok sa amin at sa programa ng Morning Balitaktakan. Yes, with our Hong Kong Rangers and HK Girls, Irene, Min, Win, at sila Brenda Tulyok Baldoza. Hello po sa inyong super friends at ating Merly Agbayani season. Good morning sa inyo. With our Pangasinan Rangers also, na sila Lourdes Guding, Delia Tulyok, Marilo Tulyok, Vilma Tulyok. Hello po sa inyong lahat. At talagang big smiles people with Renith, Morga, Alvin, Kasim, Mark, at iba pa. Yes, and also to my kids that are watching, anak, mag-module ka na, turn on your Google Meet. Mamaya mo na panoodin si Mami. And also to our car rangers all over Korea, UAE, Taiwan, US, and Canada. Maraming salamat for watching us in. And also, syempre, lalayo pa ba tayo sa mga car rangers natin within the Cordillera region? To my friend Hazel, hello. I hope okay lang kayo dyan sa Mountain Province. And also to all our car rangers watching sa The Manor and Lemonade as well. Yes, lumalawak na ang ating pamilya. At ito na nga, dagdag pa natin, napapanood na tayo nationwide sa iba't ibang lugar. Dito sa ating Luzon, sa ating Channel 44. Wow na wow! At ng Highland TV. At dagdag pa dito, hello sa ating mga staff at mga bumubuo ng T-Red Pass Network. Good morning! Naimbag nga agsapa and we actually cannot wait to see more of you and salamat sa pagtutok din sa amin dito sa Morning Balitaktakan. Ayan, sa aming pagbabalik, pag-uusapan natin ang mga mainit na balita sa Morning Balita. Naman. At tingnan natin at yung mga detalye ng mga ganitong aspeto. Diba, Shekinah? Yes, partner. Kaya mga car rangers, ang lagi naming advice sa inyo is hawakan lang ang remote pero wag na wag ililipat. Palakasan lang ang volume pero wag ang channel mga car rangers. Syempre, magbabalik ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Hear the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhawa ay garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa Pau!
Nagbabalik ang morning balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang morning balita. Sa lumalamig na panahon, andap o frost injury. Lumalaganap at nararamdaman na sa Atok Benguet. Narito ang balita, tututukan ni Charles Nicolimon. Sa mga tanimang ito sa Sitio Inglandad, Paway, Atok Benguet kaninang alas 4 ng madaling araw, tila balot ng yelo ang mga dahon ng mga tanim na repolyo. Nagsimula na kasing tumigas ang hamog sa mga dahon nito. Isang palatandaan na nagsisimula na ang epekto ng andap o frost injury sa mga tanim. Ang andap talaga January, February. Kaya tamang-tama lang yung opening. Actually, mainit pa ngayon actually. Sa tala kaninang umaga ng Pag-asa Automated Weather Station, bumagsak sa 10 degrees Celsius ang temperatura sa Paway. Ayon sa Department of Agriculture Cordillera, normal itong nangyayari tuwing amihan season. Ayon sa grupo ng magsasaka sa Benguet, wala naman itong epekto sa presyo at supply ng gulay sa probinsya. We have to take note na hindi lang Bugyas, actually it's not even all parts of Bugyas ang affected. Only mga situs lang yung talagang mataas lang na part. And even Atok, it does not shake the vegetable industry, itong andap na ito. Ayon sa Pag-asa Baguio, inaasahang lalakas ang amihan sa darating pang mga araw. Nakikita natin ay medyo bumababa. 12 ngayon, baka itong next day ay baka 12.0. Dahil sa andap, pinangangambahan ang pagdagsa ng mga turista sa bayan. Kaya ngayon pa lang, ipinapaalala na ng munisipyo na bawal. Pasensya na po pero sa Atok po close pa ang tourism. Sana January na talaga. By mid-January, doon na kami mag-open. Noong Lunes lang, pumalo sa 8 degrees Celsius ang temperatura sa Atok Benguet. Ito ang pinakamababang temperatura ngayong buwan ng Disyembre. Charles Nicolimon para sa Luzon Headline. Anak ng isang Cordillera, bagong Commanding General ng Philippine Army. Narito nagbabalik Charles Nicolimon. Sa pag-alis ni Lieutenant General Andres Centino mula sa serbisyo, pinirmahan noong Desyembre 6 ni President Rodrigo Duterte ang pagkakatalaga sa Baguio Boy at Cordilleran Pride na si Major General Romeo Bronner Jr. bilang bagong Commanding General ng Philippine Army. Si Bronner ay naging commander ng 4th Infantry Division sa Cagayan de Oro. Ito ang unit na nakapatay kay NDF top-ranking official na si George Caoris Madlos noong Oktubre. Nagsilbi din si Bronner bilang Commandant of Cadets sa Philippine Military Academy. Sa panunungkulan ni Bronner, ilang reforma ang inutos nito sa akademya laban sa hazing pagkatapos ng pagkamatay ni dating Cadet 4th Class Darwin Dormitorio. Kinilala din si Bronner bilang Most Outstanding Filipino Soldier noong 2013 at naging tagapagsalita ng Joint Task Force Ranao laban sa Maute IC sa Marawi noong 2017. Ipinanganak si Bronner sa Kiangan, Ifugao pero lumaki sa Baguio City. Nagtapos ito sa Philippine Military Academy noong 1989 bilang parte ng PMA Makatao Class of 1989. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. PNP Cordillera, may maagang pamasko sa Apayao at Ifugao. Ang detalye ng balitang ito ni Charles Nicolimon. Imbes na mga armas, maagang pamasko para sa mga tribong agtas sa Sitio Tuek, Barangay Baksay, Luna, Apayao ang bitbit ng mga miyembro ng Apayao Provincial Mobile Force Company. Hatid nila sa mga kabataan ang mga tsinelas at mga payong. Namigay din sila ng hygiene kits at mga grocery packs. Ikinatuwa naman ng tribo ang maagang aginaldong natanggap nila ngayong Pasko. Parte ito ng pamaskong handog project ng PNP sa pakikipagtulungan ng DSWD at Alternative Learning System ng Luna, Apayao. Nagbahagi din ang pulisya sa tribo ng kaalaman tungkol sa violence against women and children at communist terrorist groups. Hindi naman ininda ng mga miyembro ng Regional Mobile Force Battalion 15 ng Cordillera
ang pagod sa 2 oras na lakaran para lang magbigay ng regalo sa Sitio Matao, Barangay Cambulo, Banawe, Ifugao. Handog nila sa mga magulang at mga estudyante ng Cambulo Elementary School ang hygiene kits, laruan, toiletries, backpacks, damit, kumot at mga grocery packs. Malaking bagay ito sa pagsasagawa ng face-to-face class sa nasabing paaralan. Namigay din sila ng mga upuan at mga lamesa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Christmas house sa Baguio, hatid ay pag-asa. Randy Guzman nagbabalita. Ito ang tahanan ng pamilya Arevalo sa Brower Road, Baguio City. Pagpatak ng Vermont, excited na ang mag-asawang Norma at Colonel Filoteo Arevalo. Hudyat na kasi ito ng paglalagay ng mga dekorasyon sa kanilang Christmas house. Sinimulan namin ito noong 1994. Maliliit pa yung mga apo at saka mga anak medyo bata-bata pa. Tila Christmas village ang kanilang bahay. Napalibutan ito ng pailaw at mga dekorasyon gaya ng mga makukulay na parol, reindeer, Santa Claus, snowman, Belen, giant Christmas tree at iba pang mga nakapansin na dekorasyon. Kaya lahat ng napapadaan, mapabata man o matanda, napapatigil para kumuha ng litrato. Ang ganda po, madam, kaya lahat po ng mapapadaan dito talagang hindi mapigilang makipicture. Kung ano ang ganda sa labas ng bahay ay siya ring ganda sa loob. Mula sa hagdan, hapagkainan, lalong-lalo na sa sala, punong-puno ng iba't ibang uri ng dekorasyon at pailaw. Ang Santa Claus at Santa Lady na nabili pa noong 1994 sa New York City hanggang ngayon ay gumagana pa. Kwento ng mag-asawa, kakaiba ang pakiramdam ng pagdidisenyo ngayon. Mas malalim kasi ang mensaheng gusto nilang ipaabot. It is to remind them also it's Christmas. At lalo na ngayon may pandemic tayo, nakalagay doon, di ba, may running light na electronics, tuloy-tuloy pa rin ang Pasko. Kahit na may pandemic, magpakasaya pa rin tayo. Sana magkaroon sila ng katahimikan sa buhay. Importante, inner peace, yung puso talaga. Yung material blessings, kung minsan, secondary yan. Ang importante, ang katahimikan ng pamumuhay nila. At saka kahit na payak ang kanilang pamumuhay, kung sama-sama ang pamilya may kaligayahan. Basta unity, harmony, peace, at importante, love. Love one another. If you love one another, you can conquer any obstacle in life. Ngayong Kapaskuhan, kaligtasan ng lahat ang hinihiling nilang regalo. Ayon sa mag-asawa, ipagpapatuloy nila ang pagdedekorasyon hanggang sa kanilang makakaya. Nais din nilang ipasa ang tradisyon sa mga susunod pang henerasyon ng kanilang pamilya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Para sa makaragdagang balita, bisitahin ang aming website na orangeluzon.com. At tumutok sa Luzon Headlines, ako si Shakay Nakudaw. Ako si Paul Baldoza at ito ang Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakan at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway garantisado.
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa POW! Ayan, nagbabalik ulit ang ating morning balitaktakan. Alam natin ngayon na napaaga ang ating Election Day Education ngayong umaga dahil ngayon makakasama natin ang ating energetic at informative na attorney ng ating SESE Provincial Election Supervisor 3 na si Attorney Elenita Juliet Tabangin Kapuyan. Pag-usapan naman natin ang patungkol sa napakainit na issue at syempre mga rules lalo na sa halalan 2022. Isa na dito, ang gun ban 2022 na kung saan malaking bagay ito at dapat natin sundin dahil sa simula ng ating election period na January 9 to June 8, 2022 ay kailangan na nating sundin ang ganitong mga protocols. Ngayon, makakausap naman natin ang ating attorney patungkol nga dito sa ating gun ban. Ayan, good morning attorney. Good morning, Mr. Pao. Good morning po sa lahat ng nanonood. Ang mga taga-Comelec at Comelec Compound. Si Senior Roger, si Pete, si Judel, si Judil na isa pa, and then si Raymond at saka si Jeremy. And good morning po sa Attorney Tabangin, si mama ko, and then ang husband ko si Lieutenant Colonel Kapuyan. Good morning po sa inyong lahat, si CJ De Guzman, my friend Judel also. So good morning sa inyong lahat. Napaaga tayo po ngayon because meron po kaming training ng vote counting machine bukas. So hindi ako available, kaya inagahan natin ngayon. But it's a very relevant topic naman kasi tungkol ito sa guns. Yes, Pag-usapan natin. Attorney, patungkol nga sa pagpuputok ng mga guns at baril, di ba? Gustong-gusto natin yan. May ganon. Attorney, ito na nga. Last time, napag-usapan naman natin yung paghahanda na ginawa ng Comelec. Isa na dito ang mga iba't ibang protocols at mga batas. At ito, pag-usapan naman natin ang ating Comelec na gun ban, Section 10728. Pag-usapan naman natin ito, Attorney. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay Comelec Resolution 10728. It's about yung regulation natin ng carrying, bearing, transporting firearms. Yes. And it also includes yung bang nagtatransport tayo ng ammunitions, components, and explosives. So, ito yung mga tinatanong ng mga pulis na gusto nilang i-lecture namin for their part kung paano daw nila i-regulate ito. So, ganito yan. Punta tayo sa slide natin na guiding principle. Yes, ang nakalagay dyan, during the election period. So, kailan yung election period? January 9 to June 8, 2022 ang ating election period na kung saan magsisimula na ang ating gun ban. Yes, buong entire ano po yan, election period, doon po makocover ng resolution ito, yung tungkol sa mga paghawak natin ng iba-ibang klaseng guns. Ayun! Okay. So, una po, can you use guns anywhere? So, tatlong bagay po ang pinoprohibit during the period na yan na sinabi namin. So, number 1 is to carry and transport and then bear in any place, in your car, in any public place, in a street, dun sa offices nyo. Tapos dinala ko sa car ko, hindi rin pwede yan unless with authority of the commission. Ayun. Then second, hindi rin pwedeng mag-transport tayo ng explosives, ammunitions, firearms during said period unless meron tayong consent or authorization from the commission. Commission meaning Comelec. And then last, yung pong bodyguards. You like to hire bodyguards or yung mga security detail natin from the security agency or from the PNP or AFP, hindi rin pwede yan. Yes. Unless you have authority from the Comelec. Ayun. Yun. Attorney, yan, nabanggit na natin yung pati sa mga security personnel natin, hindi pwede magdala ng mga ganitong barel. Pero pwede silang mag-secure ng CA or Certificate of Authority. Ito, pag-usapan na natin kung paano tayo makaka-secure, magkakaroon ng Certificate of Authority sa ganitong mga protocols ng gun ban. Opo, ito pong Certificate of Authority, yan po yung exemption. Siyempre, nag-iiba tayo ng terminology, but it's the same. Yes. So, lahat ng rules natin nung previous elections concerning gun ban is the same. Yun nga lang, meron tayong inclusion ng, siyempre, yung health protocols at saka yung pong electronic filing. So, ito, tingnan natin kung how can you secure exemption or Certificate of Authority so that you can bear, carry, transport, or hire bodyguards within the election period.
teka muna, ano pala ang ano? Baka tanungin niyo ko ha, what's the purpose? Yes, Kung bakit tayo may gun ban? Well, the purpose is makontrol natin yung too many guns in the hands of different people. Yes. Siyempre, during the election period, so that the violence at saka yung killings resulting from the use of firearms will be controlled. Yes. So Kasi it's a napansin measure, natin, yes, Opo, to attorney, prevent. For the past, kahit before pa, or pasimula pa lang ng COC, ang dami nang nangyayaring, hindi naman natin sinasabi na merong connection sa political killings, pero marami talagang nangyayari na mga tatakbo pa lang, marami ng mga cases na ganito. Tama ba, attorney? Yes, maraming cases. So bago tayo magpunta sa enumeration kung sino yung pwedeng mag-apply for exemption or certificate of authority, ano muna ang firearm? Favorite definition niya to. A firearm is yung ginagamit ng mga law enforcement agencies, officers, or persons na merong may barrel, tapos it propels na pag prines mo, merong lalabas na bullets and then merong gunpowder residue, mga ganyan. Yes. Nandun yung definition po sa COMELEC Resolution 10728. So any kind of gun. Ngayon may question kayo, paano yung replica of a gun? Syempre hindi kasama yun kasi nga replica lamang siya. But what if there is a replica of a gun and other persons will believe that it is like a gun, a true gun. So kasama na rin siya sa guns. Yes. So kasama yan sa definition natin ng guns. Yes, attorney, any kind of firearms, tama po ba? Or may specific talaga na kailangan hawakan ang isang bodyguard or masisecure niya CA kapag ito yung gamit niyang baril? Yan yung gamit niyang baril, yung specific na yun yung kukunan mo ng exemption. Okay po. Okay, so meron yung iba, dalawa ang pwedeng gamitin na pwedeng allowed na number of guns. Meron din yung iba na isa lang yung number of guns. Depende dun sa application mo. Okay, so who can apply? Who Yes. can apply kung sino pwedeng humawak ng baril? Yes, so kahit sino ba pwedeng humawak ng baril? Opo, tingnan natin ang ating enumeration sa ating next slide. So, nakalagay dyan, law enforcement officers. That includes, yung PNP, AFP, and then yung security guard, syempre, yung mga kasama yung mga COMELEC dyan. At saka government employees na matataas ang posisyon. So, nagko-cover dyan. Law enforcement agencies. Then we have diplomatic missions. Yes. Yan yung ambassadors, consuls, siyempre. Hindi naman natin masyadong concern yan dahil nasa naman sila, DFA o kaya nasa labas sila ng bansa. Then we have security agencies, yan yung nasa bangko, yung nasa co-op, nagbabantay sila na may dalang guns, siyempre magsisecure din yan ng exemption. Then we have cashiers and disbursing officers by nature of their jobs. And then high-risk individuals. Ito, yung high-risk individuals tulad ng yung gobernur, mga congressman na high risk kayo kasi nga mataas yung position nyo and anytime you can be subjected to harassment or violence, kaya you have to protect yourself. So pwede kang niyan. O kaya those who are yung sa naisama kayo sa Witness Protection Benefit and Security Act na mga witnesses, pwede ka rin. And then, because of the nature of your jobs, kailangan nyo. Then, security detail, yung mag-hire ka ng bodyguards. So, kasama din yun. Ito na, yung second to the last is transportation of yung mga ammunition and components, explosive and components, and yung mga chemicals, tulad ng nitrates, yung mga gagamitin mo para maka-form ka ng explosive. O kaya kailangan mo para mag-explode yung mga explosives. Pero explosives does not include pyrotechnics, ha? Yung mga fireworks na gagamitin natin sa New Year, hindi kasama yun. Iba po yung paputok na po yun. Ibang putok po ang gagawin doon sa fireworks na yun. Ibang paputok talaga yung gagamitin natin. Lalo na yung mga paputok sa gabi na gagamitin, hindi po yan included. Yes, kasi ibang pagsabog po yun. Yes. Okay, ngayon yung last naman is sports shooters. Yung mga shooters natin nag-attend ng competitions na dati na silang sports shooters, hihingi pa rin yan ng exemption. So ito yung enumeration. 8 yun, ha? 8 na enumeration. Yes, 8 po yun. Yes, at lahat ng tao dyan, inisip ng COMELEC na mako-cover na dyan. So what about private individuals? For example, ako, gusto ko lamang, private individual ako, magfo-fall ako sa high risk.
Okay. Yes, kung hindi ka shooter, yung mga shooters na everyday kang nagbabarel, talagang putok ng putok everyday. So shooters yung mga yun. Yes, oo Yes. naman. Okay. Ngayon, how do we apply for a Yes. certificate of authority? Attorney, Okay? tanong ko na po, mayroong deadline or mayroon po bang sakop na buwan or ilang weeks lang Ay, po ba? nag-start na siya. Nag-start na, okay. Yes. According to the next slide, nakalagay po dyan Yes. electronic filing. Electronic filing po yes, tayo. nakalagay na. Yes, okay. Okay. Ang period natin is December 1. Nag-start na. Yes. December 1 until 25 March. Mhm. So, anytime pwede kayong mag-file. Ito ang kagandahan dyan. Dati kasi, merong mga implementing arm ng ating COMELEC resolution on gun ban. It's national, regional, provincial, municipal, city, joint security control center. Yang mga yan composed of sa province at saka sa city, the municipal election officer as chairman, then the PNP na chief of police at saka may isa pang member. Ngayon yung mga yan, they monitor kung ano yung mga yung violations o kaya we implement kung ano yung provisions ng gun ban. But kami din yung nagre-receive ng mga applications noon. Pero ngayon dahil may pandemic, so kailangan electronic filing tayo. Para iwas ang face-to-face. Yes, iwas ang face-to-face at saka syempre dire-diretso na yung transaction natin. Wala nang dadaan ka pa sa region, dadaan sa province. So according to Section 46 of COMELEC Resolution 10728, electronic filing ito. So, Section 14 yan. Ang sinabi, how? Within the period na sinabi ko, December 1, 2021 until March 25 March 2022, you open the COMELEC website. Punta lang kayo sa www.comelec.gov.ph and then you look for the homepage na nakalagay gun ban exemption. And then you follow all the instructions there. So, ma-identify yan kung ikaw ay sport shooter, ikaw ay high risk, law enforcement, cash disbursing officer, yung magta-transport kayo, lahat dyan. So, ngayon, upon receipt of that one, after you follow the instructions, syempre lahat ng forms you download it dito sa gunban at comelec.gov.ph. So, iba yung pag-access mo lang sa COMELEC website is www.comelec.gov.ph. And then, pagka mag-download ka ng forms, punta ka sa gunban at comelec.gov.ph. Yan yung pupuntahan nyo. Then, upon receipt of the application and order of payment, so ang application number ang ibibigay sa inyo in order of payment that will be given by the Secretariat of the Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns. So, CBS, Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns, C. Yun po ang in charge dyan sa COMELEC main office. So, pag binigayan sa'yo, pupunta ka na sa Cash Division of the COMELEC office. So, yung Cash Division natin sa COMELEC is in Intramuros, Manila. O kung di nyo kaya, you go to any branch of Land Bank of the Philippines. O, yun lang po. And then, afterwards, you send the deposit slip or scan it kasama nung order of payment and yung pong resibo nyo and deposit slip. Yung resibo from the cash division kung kayo nagbayad, you send it to COMELEC main office also. Yun. And then you wait for your approval. So, yun na po yung pwede nyong gawin. Hindi na tayo face-to-face. So, electronic filing na tayo ngayon. Ayun, attorney, ayan ang mga ka-rangers ang mga dapat nating i-check paano mag-secure ng Certificate of Authority sa ating nabanggit na 8 na kategorya na kung saan mabibigyan na exemption sa gun ban sa darating na January hanggang June 8, 2022 sa ating election period. Attorney, eto nabanggit na natin kanina kung ano yung firearms at ano yung baril na dapat iputok or dapat hindi iputok. Ayun. Attorney, ano yung kategorya ng deadly weapon para sa ating election? So, deadly weapons, kasama yung ammunitions, yung firearms, kasama din yung bladed weapons. Bladed. So, punta tayo sa what is a deadly weapon sa next slide natin.
Tama-tama yung tanong mo. It's the next slide. So, according to Section 1.8, the bladed instrument hand grenade, yan yung bladed weapon. Kasama yan yung any sharp instrument or object na pwedeng mag-penetrate sa katawan ng tao and to hurt people, which includes also hand grenade and other explosives except pyrotechnics. Pyrotechnics, yung ating fireworks na ginagamit sa New Year. New Year. Independence Day, yung mga yan. Ngayon, ito the bladed instrument, di ba, is necessary. Kung necessary yun sa occupation ng person. Yes. For example, butcher. O hindi yan kasama sa bladed weapons and not considered a deadly weapon. Kasi for example, pupunta na ako sa slaughter and I am a butcher, may dala akong yung yung knives, different kinds of knives o kaya yung butcher knife. O yun, yan dala ko. Not considered because I am a butcher and it is necessary for my occupation. O kaya yung mga nag-handle ng mga machines tapos merong matutulis na objects o kaya barbero ka for example, may dala kang kit na iba-ibang klaseng scissors tapos matutulis sila, mga ganyan. Hindi yan considered bladed weapon. O ito ang question. Paano kung killer ako? So may dala akong knife. Yes. At nahuli ako sa gabi. O sasabihin ko, this is not a deadly weapon because this is necessary for my occupation because I kill people. Pwede ba yun? Hindi. Kasi ang definition is, it must be legitimate calling. Yes. Meaning, legitimate yung trabaho mo na yun, kaya mo dala yun because you have, necessary siya sa performance of your occupation. Attorney, think out of the box, no? Pwedeng mangyari itong ganitong aspeto, scenario. Sabi nyo nga, hindi na pwedeng mag-secure, tama pa? Kapag occupation nila yung gagamitin nila, kunyari blade, butcher, at yung barbero is hindi yung na pwede. gagamitin. Paano kapag ginamit niya na occupation niya daw, kaya dala-dala niya ito, pero killer pala siya? Ginamit niya yung occupation niya. Yung occupation niya, Yes. pero killer pala siya. Ang mangyayari, you will be prosecuted for murder or homicide, pero hindi na yan mapapasok sa violation of gun ban kasi nga that's not considered a deadly weapon. Yun. At mga Rangers, ito mga paalala natin sa ganitong aspeto, hindi lang sa mga firearms, kundi sa mga bladed weapon din. Dapat tayo mag-ingat at sumunod sa mga protocols. Tama po ba, Attorney? Yes, kailangan sumunod sa protocols. At saka, syempre, dati nyo namang dinadala yung mga bladed weapons na yan. So, syempre, tingnan naman natin yung timing natin ng pagdadala ng bladed weapons. Bakit natin sila dadalhin sa gabi? Unless umuwi ka sa gabi at natapos yung office hours nyo, and then pauwi ka na at daladala mo yun, di ba? Yes. Tingnan natin yung caution. Kung pwede mo namang iwanan doon para hindi ka madali, just in case may checkpoint dyan, iwanan mo na sa place of business mo yan bago ka umuwi. Yes. So, it is preferred na yung mga weapons nyo nandun sa place of work. Kasi doon naman nyo ginagamit yan. Hindi naman sa bahay nyo, di ba? Attorney, eto na nga, nabanggit na natin iba't ibang mga dapat nating sundin. Himayin naman natin ang ating Rule 8, Section 44, na kung saan narito, pag-usapan naman natin ito, Attorney. Ang nasa Rule 8, 13 ba yun? 13 or is it 8? Ay, 13 13, Rule yes. 13, Section Merong 44. bagong provision to. Wala to dati sa mga previous resolutions ng COMELEC. There is a what you call souvenir items. O, di ba, pag souvenir items, bibili ako dagger, Yes. yung knife na baysong. merong ganun. May mga edges na para siyang cursive na tusok-tusok. Yes. Yung mga ganyan. If they are considered souvenir items, ito ang tuntunin natin dyan. Hindi naman sila considered deadly weapon, basta ornamental sila. Yung gagamitin mo sila for display, for gusto mo lang remembrance, or binili mo lang because gusto mo may alaala ka sa place na yun. Yes. So, pero ito ang requirement. Kailangan nabili mo yan sa isang shop which is registered or accredited with Department of Tourism. Yes, tama. Imagine mo, nagkatrabaho pa yung Department of Tourism. Ngayon, after binili mo yon, mag-i-issue sila ng authenticated sales certificate. Iba po yan sa official receipt. Official receipt is yung ini-issue para nung nagbayad ka. Pero ito, authenticated sales certificate. May description ng nakalagay kung ano yun. And it is for ornamental, hindi yun for utility. And then,
yung proof na yan is paghawak na nung tao yan, it is proof that you possess it and you acquired it from legitimate sources. Kaya ang dapat na gawin ng mga shop natin is to report to the DOT na ito yung mga na-issue na authenticated certificates, sales certificates, and ito yung mga bumili ng ganito. And then the Department of Tourism in turn will submit a monthly report naman yan to the Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns in Comelec, Manila, na yun yung in charge ng gun ban. Yun. At attorney, di ba nabanggit nyo nga, talagang lahat ng mga stores, tama po ba, na accredited to magtinda ng mga ganitong bladed weapon ay obligado na isulat, tama ba, to have their report and submitted sa isang office? Yes, isubmit nila sa Department of Tourism itong kung ilan ang mga taong bumili ng mga bladed weapons or ornaments na may ganyan ang nature. And then they should state there how many yung na-issuehan nila ng authenticated sales certificate. Kasi yun yung magiging basihan na authorize yung kanilang pag-possess ng kanilang bladed weapons. Pero hindi yan considered bladed weapon or deadly weapon, but it is considered ornamental. Yun na yun. Yes. At mga konting paalala naman tayo, bigyan natin sila attorney ng mga tips, lalo na sa mga nagtitinda. Ito pong mga nagbebenta. Baka hindi kayo aware na mayroong Yes. ganitong rule. So, if you are engaged, hindi naman lahat ng souvenir shops, hindi naman lahat nagbebenta ng bladed weapons. Basta kung kayo ay nagbebenta ng mga yung knives, yung axe, mga ginagamit na pang-display para yung sa mga ritual, yung mga ganyan, all you have to do is to seek permission para ma-accredit kayo sa Department of Tourism. Kasi Department of Tourism will give you authorization na pwede kayong magbenta niyan. Yes. Kasi kapag kawala, baka mahuli kayo. Violation pa yan ng gun ban at hindi kayo kasama sa yung bang exempted sana because it is an ornamental. O nga, baka ito naman ang tanong mo. Paano kung yung axe na yan, ice pick or whatever, ginamit sa isang crime, pero ornamental siya. Ang magiging offense niyan will not be under the gun ban, but magiging homicide yan or physical injuries or murder. Pero yung bladed weapon na yon, na kailangan registered siya. Pero kung hindi siya registered, ma-absorb siya or pwedeng at the discretion of the fiscal, pwedeng dalawa pa yan. Gun ban, violation of gun ban, or violation ng criminal laws. So, kailangan registered siya. Apo. At ito nga, di ba, itong ating section 10728 ay ginawa para maiwasan ang mga killings, tama ba? Yes. Ngayong eleksyon, may political killings na ugnay, tama po ba sa mga Yes. cases? At kung sakali, ang nabanggit nyo kanina, ang example natin is merong ice pick at napatay for murder, pero political tumatakbo yung napatay, may consider pa rin siya sa batas na to? Pwede naman siyang makonsider sa batas na ito sa possession ng deadly weapon. Okay po. Yes. Kasi meron yung iba na absorb siya. So, depende yan sa gagawin ng fiscal. So, merong example, bigyan ko kayo ha. Merong illegal possession of firearms. Ang kaso kasi, pagkatapos, nahuli siya kasi election period. Nag-possess siya ng gun pero paltik ata yun. Pero it's working. So, kasama pa rin siya sa gun ban. Pero na-absorb siya So, hindi siya kinasuhan for illegal possession of firearms. But, ang ginamit was violation of gun ban. Okay. Yun ang ginamit. So, absorb siya pero mas mataas ang penalty. Yun. So, depende na yan sa ikakaso ng ating mga fiscal. But, bawal talaga yun. So, kung ako sa inyo, para maiwasan ko yan, yung mga bladed weapons na yan, kahit ba yan ang profession ko, dadalhin ko na lang sa sa place of work ko, and then iiwanan ko doon pag-uwi ko din para hindi ako masita. Just in case masita ako, at least kahit ba exempted ako, naiwan ko naman yung mga bladed weapons sa
Tsaka ma-hassle ka pa kasi you have to explain. Kahit ba you're exempted, you have to explain. So hassle na naman yan. Yes, wow. Attorney, thank you very much for educating us sa ganitong COMELEC Resolution 10728 na nambibigay sa atin na kung saan yung kaganapan sa gun ban at hindi lang sa gun ban kundi sa mga bladed weapon. Meron pa akong i-add dyan. For example, gusto ko mag-transport ng ng mga dynamites. Yes. Ngayon, itong dynamites na ito, this is not for purpose of terrorizing people o kaya dalhin ko sa SM at pasabugin ko doon. Hindi. Dynamite na dadalhin ko sa mines. Kasi 'di ba, gagamitin 'yon. Yes. For example, magta-transport ako ng merong number of kasama kayo diyan sa checklist, diyan sa listahan natin na transporting of explosives, ammunitions, components ng explosives including yung chemicals. So kasama doon. You just go to the webpage, ganun din, i-follow nyo yun. Then you have to pay, may additional kasi siya na payment, 1,500 ang alam ko dyan. Ngayon for bodyguards, merong 50 pesos kung may security detail ka. Pero kapag yung mga congressman naman yung babantayan, mga ganyan, yung mas mataas, tapos PNP yung gagamitin, 500 per security detail. Pero not a maximum of 2 security details yan. So, kasi baka maubos naman yung police at saka yung army para bantayan ka. So, it is also suggested that yung mga dati nilang bodyguards na ginagamit ngayon, for example, Chief Justice Cup of Supreme Court, syempre meron kang bodyguard, yun na rin yung i-retain. Pero ang gagawin lang ng PNP, AFP, gawa sila ng listahan ng lahat ng mga mag-a-apply. Merong pictures doon 4x5 na picture, yung iba 2x2. And then may forms na mas maraming ang requirements ngayon. Pero pagtiyagaan nyo na po kasi at least naman electronic filing. So mas mabilis tayo. And then lahat yan electronic filing. And then COMELEC Manila will answer you. At least if you will make a follow-up, you just make it through email. Yun, mga ka-Rangers, keep in mind itong mga ganitong sinabi at binigyan tayo ng linaw ng ating energetic attorney Elenita sa mga ganitong usapin. Lalo na ngayong harapin nating election period simula January 9 hanggang June 8, 2022. At wrap up na naman tayo, attorney. Konting palalad sa ating mga ka-Rangers sa patungkol nga sa susunod na halalan. Opo. Itong pinag-usapan po natin ay tungkol sa control ng paggamit ng weapons. So, kung ako sa inyo, mag-apply na ako ngayon dahil nag-start na po nung December 1 until 25 March 2022. And then, yung pong yung pong guns na balak kong ilagay sa kotse ko, for example, kasama din yan. Kasi lahat ng mga existing permit to carry firearms outside of residence, yung PTFOR, firearms outside of residence, will be revoked starting January 9. So, ang may power na ngayon, supreme power, ay ang Commission on Elections. Kaya kailangan, if you want to bring your firearms para lang for safety ba, and nasa loob kayo ng car at doon mo iiwanan lang naman sa car, you need to get an exemption. And to get an exemption, there must be the issuance of a certificate of authority. At yan ang kailangan mong gawin by logging into www.comelec.gov.ph. Yun, attorney. Napakagandang pag-usapan ng mga ganitong aspeto na kung saan nakikita natin na handang-handa na ang COMELEC at kayo, attorney, as our CESE Provincial Election Supervisor 3 sa ganitong naralapit na halalan 2022. At isa-isa na natin pag-uusapan ito, di ba, attorney? Yes, lahat ng resolutions, madidiscuss natin dito. Kaya kung ang next meeting natin, general instructions naman for Electoral Board. Ang Electoral Board naman ay sila yung mga nag-administer ng elections. Yung mga public school teachers natin and other teachers na mag-ooperate ng counting machine. At yan yung ite-training namin bukas, counting machine and consolidated canvassing system. So, lahat yan i-share ko sa inyo para lahat kayo may alam. And meron tayong quote of the day. Yes, our quote of the day ngayong araw talagang patungkol nga pa rin sa mga barel at pagpapaputok. Narito na ang ating quote of the day ngayong Tumindig Thursday. Guns, ammunitions, explosives, and grenades are not the only weapons we use to hurt people. Words uttered are also weapons. Wow! Ang galing naman. Galing ito kay Elenita's note, kay Attorney Elenita. Ang galing, no? Hindi lang itong mga ganitong bagay, kundi yung words, napakalaki. Diba, Attorney? Yes. Nakamask na ako eh. Okay.
Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Maraming salamat po sa at saka congratulations, happy anniversary sa Election Day. Happy anniversary din sa RNG at saka congratulations po sa Highland TV Channel 44. Ayun! At thank you very much again, Attorney Elenita, sa isang napakaganda at informative na talakayan natin. At ngayon, talagang magbibigay sa atin ng magbibigay ng Election Day ngayong araw na to. At ngayon, napakaganda dahil bukas pag-uusapan naman natin iba't ibang inspiring stories at kaganapan. At ako pa rin si Papa P ang magpapatuloy sa inyong Arangkada Stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Kasama ko pa rin si Kikay. Siyempre, only words can hurt you or break you or make you, mga car rangers. Kaya let us be the ray of sunshine in every mornings that you have. Siyempre, kakulitan at kakwentuhan nyo, siya Kikay. At ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.